Survive the killer. Magsasound na lang. Sorry, Bacon. This is for friends only. Sorry. Di pagtapos to ang bahay ko. Hoy, pumasok ka na. Hoy, dito. Pasok. Pasok mga suki. Ayun. This is for friends only. Di pagawa yung bahay ko. Pwede ko kayo ipakita na yung dati kong bahay nagawa dito. Laki ng bahay ko. Yung poster. Sige, pagkatapos ito, i-spawn ka na agad yung dati kong bahay. Save house number 1. Yes. Anong nangyari? Pasave ko yun ah. Load yes. Ayun. Ay hindi. Ano ba yun? Load number 1. Ala! Anong nangyari? Ito na pala yung bahay ko. Hindi. Nagawa ko dati Rainbow House. Hoy. Nakarang si Bacon. Bulag ba siya? Ay! Ang taas ng bahay. Helme. Hindi niya nakita to. Ang liit-liit nga. Magagawa ang glass case. Disaster. Lava. Okay na nga yun. Wait, what? Di ko natapos. Di wala. Eto. Blue color. Dito na po ako mag-i-stop na vlog. Line. Ay, joke lang. Di pa tapos ang bahay ng ginagawa ko. Dito na po mag-i-end ang vlog. No, wag na, mamaya na. Dito na mag-i-end vlog. Bye! Let's go to the boy. Bye! Bye!